Yo, so what's up? Parang ito intro, boy. Tapang nga pala. Shoutout nga pala sa YouTube channel ni Jupoy. Jupay Kadungog Ideas. Ayan, nahihirapan ako sa pangalan mo. Nanggigil ako sa'yo. Ayan, subscribe ko sa YouTube channel niya. Hey, karon, welcome to my vlog. And welcome to my YouTube channel, Jupay Kadungog Ideas. And kung wala pa kakatanaw sa akong video, bago ko sa channel ko, please like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa bago ng videos. Ang karon mga ka-Jupay, magluluto tao, larang, na isda. Jupay, magluto na tagpan larang. Maglunod taog sibuyas. Yung kamatis. Sibuyas. Kamatis. O loya, wala sa langsa. Sa isda. Ano nung tanan mga Jupay dala silispada tanan karon ato ni pabukalan mga Jupay. Ano ba? Okay mga Jupay, ato na inon rin kuan ang isda nga ato na abrihan mga Jupay kay bukal na. Ato sa pugon yung kamatis mga Jupay. Tundog mo kon para mugaw siyang lasa mga Jupay ganing kamatis. Semua mga Jupay ay. Pero na to nilunod mga Jupay. Oh. Dilarang. Sibu nilarang mga Jupay. Lapu-lapu nga siya mga Jupay, lapu-lapu. Isdang lapu-lapu. Jadi ako pa ito nitakuban mga Jupay. Pabukalan to. Kaya isang karon pa mga Jupay. Atong utag tausyo para mulami siya pagka Jupay. Kung di utag tausyo ko Jupay yun ilami hindi lasang larang tausyo tulog kabuk sasi tagsingkor rin tao siya mga Jupay brato kan may layaw ano tao siya may piso layaw mo ito mga ka-Jupay naglarang tao siya kayo sa ito sa klaman si mga ka-Jupay para bawas lang si mga ka-Jupay. Kami siya ka-Jupay ang larang taglaman si langsi sa isda lapu-lapu. O tang ka-Jupay itong asinan
tangan na nasa kuloy. Jupay ato niluno ning kuan. Sana to og pitsay. Kaning kagmay mga Jupay kay may kaldero. Para semua ka lang mga Jupay. Nilarang ka Jupay nga nai kuan pitsay para lami siya. Oh, ato pabuka lang mga 1 minute pa ka Jupay ito. Parang kadupay. Silawan kadupay o sakto na ba sa lasa? Hila kay ka. So kayo. Oh my God! Wow! Bye. Ya, dahil rumbi ko nday. Jero. Apa? Ah, ya, kamu kau juga. Kampung isda. Pizza ya. Lapu-lapu. Kami larang makajupa tabang. Jobs, please like, subscribe my channel, Jopay Kanunganias, and hit notification bell.